video guys ay magkakaroon tayo ng unboxing slash unpacking. O, bahala na kayo. So, medyo matagal-tagal na rin tayo guys hindi nakapag-upload. I believe na-set yung last natin na uploads. Pero, we are back. And hopefully, continuous na ulit ang ating vlogging. So, yun nga. Today's episode, simulan na natin ang pag-unbox. Of course, as usual guys, ang unboxing and unpacking natin came from Home Tester Club. Medyo na-late na nga ito guys. Sobrang busy talaga kasi. So, ayun. Ngayon, check natin kung ano yung laman. Pero mukhang liquid siya. Grabe guys. May ko pa ito natanggap. Mukhang July na. Ngayon ko pa lang siya unbox. So, nasa na natin. Medyo inalikabot ko na. So, grabe guys. O, laging naka-bubble wrap. As usual guys, kapag bubukas tayo ng product galing kay Home Tester Club, lagi siyang merong leaflet na ganito. Kasi dito nakalagay guys yung parang instructions kung paano mo siya gagawa ng product review at paano mo ite-test yung product. So ngayon, ito ay saan na natin? Wait lang guys. Yeah. So, yan. Basta yan. Tapos, nandito sa likod yung details. So, buksan ko muna para makita nyo guys kung ano naman. So, meron tayo guys vlog pala regarding sa pag-a-apply to become a product tester. So, dito guys, walang bayad yung pagiging product tester, but you will receive free products that you can try. And, this is just like parang marketing strategy nila to switch people from brands, and also para magkaroon din ng review para sa mga kung paano nila i-market yung product, kung meron din dapat i-improve, gano'n. So yun nga, wala na, naka-unwrap na ito. Para muna natin para sure, walang kalat. Ayan. So natanggap natin guys ay, kita nyo ba? Ethyl alcohol. HtcPHxSanMiguel Ethyl alcohol. Ayan pala. That's 70 rubbing alcohol siya. 500 ml guys. So, check na natin kung paano natin siya i-review. So, HtcPHxSanMiguel Ethyl alcohol contains 70% ethyl alcohol with 99.9% germ-killing formula. Use HtcPHxSanMiguel Ethyl alcohol as your frontline defense against disease-causing bacteria and viruses. Safe to use on food contact surfaces such as utensils and dining table. Also on hand sanitizer before eating. So with moisturizing ingredient and fresh scent, it is gentle on your skin while protecting you from germs. So, yung usage instruction dito guys, nakalagay, pour a small amount of HtcPHxSanMiguel ethyl alcohol into palms of hand. Rub the hands together vigorously for approximately 30 seconds. So, yan. Tingnan natin guys, buksan na natin. Sakto, ubus na yung alcohol namin. Hindi talaga ako bumili guys ng alcohol. Kasi alam ko nag-apply ako nito. And alam ko ma-apply. Char. So, yun nga guys. Pwede ito for cleaning. Or antiseptic sa bahay. May cooling and soothing effect daw to guys. Pwede rin for general massage. Oh. Mild lang ang amoy niya guys. Naku, may sugat yung tomato. Very mild lang tong amoy niya guys. Pero, uy, hindi siya yung di ba yung alcohol kapag nilagay mo siya sa kamay, yung parang may hapdi, lalo pag ito, may sugat din ako kanina. Usually may hapdi talaga, di ba guys? Pero ito,
Wala siyang update. Ang bango niya, lalo kapag na-dry na siya sa kamay, para siyang may cologne. Tapos, mukhang moisturizing nga din siya, guys. Hindi siya nakaka-dry ng kamay. Ang bango. Yun. So, yun lang, guys. Very short lang tong vlog natin na to. Nakita ko lang sa inyo yung in-unbox ko. Kung gusto niyo makita yung vlog ko, guys, about applying to be a product tester, check nyo na lang yung ating cards sa taas. Say hi to the vlog! Ayun ang makulit. Are you gonna say hi? Or no? Ay, nahihiya siya, guys. So, yun lang. And kung bago ka sa channel ko, don't forget to subscribe and hit the bell button para ma-notify ka kung meron tayong mga bagong updates. So, sa ngayon, guys, gagamitin ko muna to ha, para malaman ko kung recommended ko siya. Pero, in fairness, napakabango niya, guys. Tapos, hindi siya dry sa balat. Soft pa rin yung kamay. So, yun lang. So, bye-bye! See you on the next video!